Kasalilian main ko. Muna ibang pagtroyan ng postman sa bulan ko na maas and what. Ay mentriyan ko mas ay tungol sa kanataan kay po ni Bangpran. Samantala ko diyas o kapang sa bulan makalangan. Pwede iyas tamo nagatungkol ko lang trailan bika konoti sa bulan may anso o rang mawat. Wawalap Bangpran na nagsokon kung payo. Wow, ang transyonan ko, likan ko, nanalang ko, nankadiyay ko, labalap kay titray ka ng balian, tiyak, mumotso, government, o ipilman wang kay, reso lang koros ng doonpay, mas lagan doonpay, o koros na kanyang tungalan kiyang sumaw, aniyang korong protesta na orang mensamot, ako siyo, Reyagat reysa kayo. Ngay, wan parang sa Basil Venus, sang mungosong paraw. O ibang patron walianti, wan parang kanan tolpe, o song ang pakita, pagawat. Sa bulan kauno, wasang kawit may ibang pause, abang patrosan ng rumamawin siyon, ralaw tisap, at tsik reysa klimaw, yung sagla silisa tislu. Riyat may masani. So patagan ko sa notomen na porotorensises o sa man litipi. Patuwa ng sumbata kami yung tapang kuya. Puyin ka kala mo soto. Ajis ka din sa itong masani. Tamin chung ng buksarawi. Tano buksaraw masani. Wala patuwa ng kanpakong kaunong kot. Sang nang kabeto musak. Nanganang musak. Niyong kail koros musak. Niyong lamalam musak. O kan pa kong menimpong, tumanong kan pa kong peno. Sisas ka din sa itong nasa ni mapung o masatangan. At kapayata man kaampang mawala. Awalo, may manakapong ka peni, itap ka Jesus patrawan, ayis na menimpay. Jesus ka din sa itong nasa ni, armasanan ko tilasang, sa Jerusalem ko tilang sa ko. Lalap suwat kay, parugati, kuliasan na ilkokan. Kami salita lau kalkualkueta karanyang mela, rap o golasan. Sa maromen na kay titila na niyalotre, niya kilangata armaso at tululasan kay tataliano. Pituwato ng libay na. Kay wasaw, kilangata walo, rap pitululasan kay tataliano. Ulit sa nanyaman, uyuya sa ilok, o kay wasaw niya kilangata armaso, nang kapeta mo kita o pagkaila. Ay kayong kaya tiyong ledon wasak olakan ang palwara o bitimbenan. Kita ang pong tagapit o wala nang iwan kay Ruyo. Papapali wasak. Mantang rano tiyong muli silver riyaw kung nang iwan kay Ruyo o untang. Apalima solmenet o ni ibang proto, ina kapungungog may poros magapangalus nila. Jesus argatil kayong sagala para sa raswat, masa nilang sulbata ko. Is magalamay yung ranasin bukat magutan, may nimpenarmas melodian lalap suwat ko. Sa akong patrawan, may patrawan katakong iyo. Jesus katil masa niyong alukoway, uyata tuwata. Kauno ko tergatin kapeta watapen sa pumamasin. Oralap ngapawit sa pumangkaw ng wasang kawit may ibang pose. Ang asa ni is na menimpin. Nansang matay wasang kawit na sukset ay nininsan sa lumawang trial. Niya kawit yung trial pa kong kauno trial court. Sang nang kapete trial usak, nangani trial usak, at pagong kauno sang nangani trial usak, niya trial koros usak, nanong mo trial usak, o trial agad pagong nan patay ka, tuwal trial agad pagong kail ka trial, o trial ang rabi ang katkita patrawan, no soto. Is na naninpay, nasag matrewas ang kawitin ang sukset, sumusuman kawitin ka trial, Menimpay, yay, raya try solangan, masang wasa soto libil.
Mayang kamele o portion price. O mesapulman kita cumalin di saman koyo kukpesan kan. Nakat tapatunan kapal o anane sawas. Imanin bayan met. Rayatay solang kan. Nakat tapatunan kapal o anane samatay sawas. So ito libil wasa matay kat tapat patay. Mananway ng taon. Tabil ng sabol libigan. Tabil ng kausap ape, utang na ba niyete, kaya tayo solang. Bakat tapato ng kapal o anane sawas. Ino karata, tailente tuwate samuro o mendipayo. Bapatro o bapatro ng kapalo o anane sawas. Apraton sese. Ang tailente tuwate o alasang mula sa Maria Mao. Bapatro o pagpagata o isawaseta. So batakan question ito, sabi ni Jesus, kawit may bisansan ng Deuteronomy 1:5. Namasani, at gan pa kong kauno court, sa namang yung musyak, nangan ng musyak, o ni omkel paros musyak. O Jesus, pagkatin kawit ni so batako, kawit may bisansan ng lipay sa tuo, iso palo namasani, dahil tutun ko may suwat, o nga man na kung may suwat, o mo. Dahil kata-kata rin kailong di. Akan pakong tuwete ungkit pakong peno. Sumbatakan ko sa nato, ay nanin patuan mo, may ilagan ko sa nato, may ikitalan pakong kauno at trial court, open pakong may patrial ka. As so man litipi Jesus. Jesus will kachan kawit riyaw pukat, kawit riyaw. Kayo mesansan na matu isak tuwo, isak wanole, may isak riyaw manasani, Rame o mana government patroto ng Jesus o patroano. May so bata. So man uya mau tani yuta ka uya. Uya gab yang alam mo so tu. Jesus katen sabang nasa ni tama kay tandi ray tuan mama. Chairman mama. Maka men ko nang mo so tu akapayata ko sa natakan. Abis patroano menia. Jesus katen sabang Tega mela ramas, tega kamal, tega pra. Tega karang dekam, kakakis sama mulino. O pakong menentong, tulong kun pakong peno. Mga nakabo, api patrolong Jesus, bakot koro si kapayata. At kami yung piluya. At Jesus katin masa niyong, makami nunsag lang mele. Patrol na tilang tukal ko koros. Uinaban, patrolong na sa mga ka. Kapang miyong tumalpay na lang, kapatroto o yung yela. Kariyaw na sansal na isag sulat resa kariyaw. Jesus pilkawit ki, eman mga naka. Saman pilkawit otre. Ay mo mga naka usapan ki, mesan niya chik-chik, pilkawayata no koros. At Jesus katin kumaletin nilimtok o nasa niyong metre yung meluwa. Patrowe na tila may oras na gatsumalandi. Kaya patrowe na yung na ako. May paiswad lang ka. Kung tumalpay, ang panlaut na ilan lang. Kaya patroto o yung yela. Jesus katin mo yung kaway pukat o mga nakapayaman ko maso. O belong tayo ramot. Tayo lang nanti yung o kapayata supplement court ko sunatakan o sawas yan menin patrail kan magkat pato ng kapal o pupul ko tanga na sawas pagtailan ka kayang petri tapatrawan kisarsan mo soto rent price so katakan ko sunato uyaki ol kalubulubutaw tuwache ireyo panagap ko siya lalap suwat ko uyaki ol kalubulubutaw tuwache tupsewiyo orangkap katoangi Samaro, uyaki ol kalubulubutaw, tuwacha kapalew, megap ton siyese, o sota sawase. Olen di tayo, uyaki ol kalubulubutaw, tuwacha megat yu meban pitata, megot memen patrowan. O olen sameriyaw, uyaki ol kalubulubutaw, tuwacha ramasamen akan pakong meninpe. Ikalep kasaneta kupraluntok o meninpe. Tamat thailand mo ya, thailand bagyan kacita patroan kisah-kisah mo so rent prices.
Thailand pin kamayata nagpat koros ansu koros obil wasa koros mayangabi Thailand pin pako kauno Thai court Thailand pin kamayata sapunan kauno court pasundataban koros Thailand pin tone se ananan mejekan Thailand pin sawase nakat ke patunan kapal o kubur ke ananan sawas Thailand pin sapan pena nan bunga Thai Thailand pin tudung ko mamau o miswat o Thailand pin pakong men pataykan tuaca Thailand pakong pin Thai sabun matray oralaba masani is me men pin puyan pileo kaprayang men pin ye riyatay solangan me sama sa sotul pilipil nayang kamelele o pusol price o mesapulman kita cumalang isawan koyo kupesankan nakat te patunan kaabal o kubur kita nanis sawas imenin bayan met kitai riyatay solangan nakat te patunan kaabal o ananis sa matay sawas kitai lang so koros tonese ananan riyatay solang trekan o sapan pena ng pumatay nakayo pa siyang pal yung Thailand Pilipok pa na pumatay Uimak tayang kak ang pagong ko kauno o kapayata sa kunang kauno ko sa natakan ang sukoros o talagang pako na patay lang. Picture yung gawin kong katay rangwat nasansan ang kayong picture tayo walo nasa ni mon may oras kumay nanti ang limpak pa na. Pag limpak pa na, nang pumatay, di may basa ko sa ikitay, talang pakong kaon. O limpak, ibig din makong sa ang troto. Paul, bilman kawit kitay, nang kayo koron tayo sa isu. Isak silu isu. Nasa ni limpak, akin sa ikitay, ang lalaman, apalakan koros. Akin sa atay poson, aso koros, Akin sa wasi kita na lagi bot o bilkin kanama ni Melbourne. Kauno bot ang katan kabeta watapan dispensable na masenwat o ipagi sa wasan na sa rawi ang katan kabeta sa masen o kosoka na newo